Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niya naputnaan? Ngunyan, uya ang hapot. Pilipinas, good morning po sa Indogabos, Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, mga Bicolano sa inman na partikan mundo. Welcome po sa indong programa, mga tugang na anhapot sa DCGB. Dahil pong personalan, kita po tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan, mga kasimbagan na ang katuyuhanin sa rong isyo masolusyonan. Asin mga kahaputan ang sarong bagay, gusto niya tong malinawan. Iyan po mga tugang ang katuyuhan kan anghapot digdi po sa DCGB. Maray na aga po, Legazpi City. Kumusta po kamo dyan? Kumusta po? Nakaturog na kamo kay Maray ka sa Banggi? Ha? Ako talaga, maski anong kapirutan ko, nakasabanggi, nangiturog naman ako mga alas 9 na. Dapat pala, dahil ka magparahiling kay TV Buda gadget ko ni kapipirot na tabay nahiling ako ka sa Bangging News sa National. Salbatan na nawara sa pirot ko. Diba? Ibahon man talaga pala ang sitwasyon sa palibot. Kaya, grabe! Ngunyan mga tugang ano na yan, ha? Ang init sa tuya tabing palibot, ha? Due to, ano yan, posibleng heat index tabi, ha? Magdaro lang kita kay pirmidakol na tubig, ha? Di magparakarapi, ang kape baga nakakakuan niya, nakakapa-dehydrate, di ba? Nakakapa-dehydrate mga tugang ang kape. Kaya medyo limit lang kita sa kape, ha? Pero mas marigay, utong sumalipot baga, cold coffee. Yan, magayon niya. Magkape-kape ka, tapos dumang ka mga tugang sa kwartong malipot, magayon nun. Magayon ang pamati mo. Tapos ang kahuro holding mo, si misis mo, lalong magayon ang pamati mo. Diba? Alright, saluwas mga tugang kay Ribatamang Giraray and Mega Force Patrol para po sa mga bareta ngunya na pag-aaga. Tapos sa Manibela, Boy Mata, mga tugang ang mata ng DCGB sa kalsada. Petsa 14 na ngunyan, mga tugang kan bulan ng Mayo. Hanggang tabi kita mga tugang na matapos alas 9. Dito po sa inyong programa, may mga reports manggiraray sa tuyang mga pag-iriba sa Mega Force Patrol. Okay na? So, halos buong albay, mga tugang, kuana. Ano ini? Halos buong albay tabi, ang albay, gabos na mga positions, proclaimed na. Proklamado na, mga tugang kan Commission on Elections, ang mga kandidato na nanggarana. No? Ang last salvo, kang dapat nagibo, iyo tabi ang pagtanggal kan mga campaign posters, dyan po mga tugang sa tuya na kapalibutan. Pag-arong tabi ka ng sitwasyon, mga tugang, ang pinagpapagirumdumkaan sa mga kandidato na nagburog taktabi kan mga campaign posters. Kaya nakuman na ano yan, kaya ito narurumdumang kuman mga to. Actually, namimiss ko si former city councilor si Lloyd Chan. Odo kaso hapon, may report si Pading Alnadangog ko na sa grupo ni Ato na Valladolid. Re-elected councilor sa Legazpi dyan sa Barangay Taisan. Pero ito si Councilor Siloy, daog siya ugana, pagkaaga, daradaran niya, may pick up siya ka ito, buda sa mga tao niya, daradaran niya ito, minatanggal siya kan mga tarps. Yan ang mga campaign posters dyan sa palibot, ha? Yan ang kuwan ka ito, yan ang saro sa mga trademark ka ito, ha? Yan ang saro sa mga brand ka ito, mga tugang ni Siloy Chan, former city councilor Siloy Chan. Kaya, ano yan? Pero although mo niya na aga, pag-ikot ko, dain na malinig na. Ang nagtrabaho man pala sa Legazpi, sinda Andy Liit, Andy Task Force Kalinisan at Kaayusan. Si Andy na Marbella. Yan. Thank you tabi, bossing Andy. Malinig na. Nagkape ng area po kan Legazpi. Dahil nakita dito na lang sunailing kong mga tarpaulin dyan po sa tuyang palibot na partikan campaign posters. Ang requirement na lang kan COMELEC sa mga kandidato para duman sa mga winners and non-winners na kandidato, masubmit po kamo kan
SOSE, Statement of Expenditures, no? So ginasto nindo kan uminaging eleksyon. Remember na kita baga susog mga tugang sa Omnibus Election Code, ang lokal na posisyon, dahil man anaamin hanggang ngunyan, dapat gayon may somebody, congressman o kung sisay senador, mag-move na ka, na-amend na iyan. Dahil imagine, susog sa Omnibus sa election law, ang kan gasto sa kada sarong kandidato, 3 pesos? 3 o 4? 3 pesos? 3 pesos pa de? O 3 pesos? Gusto sabihin, ang kada sarong kandidato, dapat magasto ki 3 pesos sa kada botante, pambakal kidilimon. O ito nga ni, minabakal ako nganyang kidulsi dyan sa baba, ta. Nagkaon akong sira na, kuhan. Batakatanin ko pa si Jasmine pagbaba. Baka nga paparingan ako ni Jasmine kang kinaong kong sira. Nagbakal akong dulsi. Ang dulsi ko niyang palan, 5 pieces, pira, 4 na pedaso, 5 pesos. Gusto sabihin, 1.25 ang saro. 1.25 ang saro. Kung 3 yung kada butante, paano? 2 dulce. Ibabara si andyan na sose. Buda, so, national, 5 pesos. Oh. Doon lamang ang kimi na minahiro na kandidat na senador o congressman na panahon na nayamyanda, mga tugang ang election expenses requirement per voter. Tabi sa tuyang nasyon. Iyo man sa napagabot kang eleksyon, surubra ang gasto dyan, 3 pesos na an. Di ba? Halos gabos man. Halos gabos. Pag man tabi, ikaw lang kinagkapera talang dahil. Pero halos gabos na nagkandidato po, may drakulang expenses. Alright. Good morning kay Dr. Melinda D. Guzman. Madam Melinda, good morning. Tabi sa imo. Magmong ka, madam. Hello. Hello, baby. Yes, sir. Good morning. Good morning. Opo. Sa Japan baga, ang mga poster ng mga kandidato, nakalagsa na sa saro, kitawang kang gobyerno ki saro baga, kupon ban baga, na size of kupon ban baga, lungaya, Okay. kada black, kada lanaw baga. Doon ka nagbidukot kang kandidato sa iyang qualification, dahil dakol na basura, Iyo, adi. Ang nagpo-provide ka sa gobyerno. Oo. kada kandidato tatawang kang kunyan kang gobyerno na sa lugar na unsize baga nga ibor nga na pupunban duman niya lang idudukot sa iyang qualification. Dahil ang iba, dahil ka na pwede magpapara. Ako tayo. Ano daw kung iadap ito kang Pilipinas, yan na style na ito kang Japan? Yan kaya pa rin, nakadepende sa mga congressmen tabo da senador, tapos hindi magibukang batas. Iyo nga, ni sana madang gininguron bang ini na itong mga bagay na ito, mga magayon na i-adapt ito sa Pilipinas. Yes. Tatawan ang lugar sa sarong kandidato, idukot niya diba sa qualification. Iyo baga. Tapos sa tao, magpapara basa-basa naman sa nadumaan na, sikon yung pala niya araw Yes. Magayon nung buta din, basura na araw ganun. Iyo baga, buda, lingon mo migo, ang tarpaulin baga, environment, harmful sa environment, plastic baga yan, di ba? Kaya ano pa? Siguro sa kung pansa ipipanahon nindan sa may nag-recycle kaya ng bigas baga? siguro mas marami ko na saroon sa pati ning mga nanggaranatang mga congressmen, senador. Kanon yan, uning pati sa paggibok kang campaign posters dapat biodegradable. Di ba? Dapat karon natutunaw. Di ba? Mga pwedeng gibo ng mga batas, manungulit sa eleksyon, kasi yan nagkakaya rin si pa. Yes. Okay. Okay, salamat. Salamat, Migo. Mabuhay ka. Alright, di ba? Magandang point na, di ba? Yan, tabi. Siguro, sige, pag naka-interview kita kay congressman o senador na nanggana, ikwenta yan. Balikan na Omnibus Election Code. Tapos, in election expenses, di ba? Tapos, balikan na yan na campaign posters. Dapat puro na yan biodegradable o papel. Di ba? Papel lang durukutan sa niya. Kaya lang, pag papel baga, madali. Lalo na pag, kundi, anmaya bagang election. Pambira man mag-uran. Di ba? Pambira man mag-uran kitubig. Pag mayong election, iba taban minauran.
Ito ang garo mapagalong sanggrahan. Good morning po, Dr. Melinda. Madam. Yun man. Thank you nga, Jesus. Mabuton si Madam Melinda. Are, good morning, Madam Melinda. Sabi ni Ma'am Yet, Busing, ano tabi na 3 pesos ang gastos per candidate? Iba, Ma'am Yet, iba ka nakasurat? Iba nakasurat? Ma'am Yet? Go. Gari 3 pesos times. Okay, yan tabi ang sitwasyon ta. Mga tugang mo yan, tabing aldaw. Kaya yan sa mga dapat na activities na yung submission ng SOSE, according to COMELEC, mga tugang, dapat iyan is on or before June garo 11 yun? Parang June 11 yun, tabi. Aram yan kan mga kandidato. Aram kan mga kandidato. Isunod ni Andy sa mga obstruction sa tinampo. Illegal parking, mga naka-hazard na aluyon. Iyo talaga. Sige, babalikan tan mga isyong yan. Good morning, Henry M. Pwede mong apudan si Governor Rosal niya na aga. Interviewin mo po. Ay, yun ano. Di ako nakakuhan pa lang. Dapat, naki-appointment pa lang kita kay Gov. Rosal. Adi, naki-appointment pa lang dapat kita. Nalingawang ko. Okay, hello. Good morning. Hello, good morning. Kumusta, ma'am? Ito, nagdadangog sa imo. Kumusta so pagpila mo duman? Nakaboto ka mangyari tulos ka? Nakabuto ako, kaya lang may gulay talaga. Kaya manasunod sa mga pigtaram na. Oh. May limitasyon kasi apat man sa napalanso. Sa machine. Kaya Ang kuwang kamurag is 3,000 plus. dakulon, ano? Dakulo kaming butan. Mapila ka talagang halaba pala. Oo, yes. Okay. Ang Sige magaling po. itong mga gano'n na proposal. Mm. Ang problema, ang educational situation ta, Oo. kung kuta, highly literate ang mga tao, madali man sa iyan magsabot. Iya, Kaya ano? nagkataas yung mga tarpaulin because sumayaw sa luklo, kuda sa mga di pa Oo. sa mga Oo. kandidato. Opo. Ang ko is, the candidates are putting their names. Wala namang definition of who they are, ano agenda ninda, Yeah. anong pigsus na ba, pigaan, sulo ninda. Tumaran ka na ninda. Gani, pag-isip mo also, tumaran mo, ano ka, Ibaga. ano No. ang plano mo, ano ang pagkakaiba sa mga plano mo in relation to the development ng community. Yeah. Oo. Ang difícil ka, pati sa radyo, pundo mo na. Oo. Kodo tonta ka dyan, ha? Sarawayon ka, madam. Ang gusto sabihin ko, ini yung mga tarpaulin na ini, tarps na ini. Nag-ano kita because I don't know if we have time. Di ba siguro kita nagbabasa eh. Iyo. Ang Ako sa iling ko. immediate recall. Correct. Ako sa iling ko Meron ka talaga. Meron ka ini, yaon dyan na ini mo sa pandong. Oh, hihiling yung sa pangarap. Budak pandok. Diba? Yung pandong pa sa budak ngaran, there is no other information Oh. na pigakag sa tarpaulin. Iyo. Di man ang COMELEC patarap na ang tarpaulin mo, ikag mo, Apo. ano ang ikakag mo dyan? So, ano mo, agenda mo or whatever, wala. Nothing, except the name and the face. Oh, yeah. Mga Oh. medyo dahil kumpiyansa sa pandok ninda, Oh. parang ito na pigkakaag. Iyo man. Recall? Actually, recall eh. Recall. Kaya baga nakapokus ang campaign, madam? Recall. Kaya baga nakapokus ang campaign sa pangarap, budak sa number? Diba? Yes. Number, Linda. Isa lang kikain dyan. So, kaya kung ikaw maboto, umunyan, o nanim, ano na. Lalo na Okay. kung bako ka updated pa na, dahil Yeah. busy ka. Yeah. Opo. Sunod Okay. ka, dahil ka ba nagdadangog sa DCGB. Yan. Oh. Iyo baga. Tapos, Eh, totoo ang yan. ano mo sa TikTok. Yan. Ano ka Totoo yan. You don't have any information or comprehension. Yeah. Opo. Ang information is given, but what is comprehension? Ano ang pagkasabot mo? Kan mga pagsusulong
Kung mga kandidato, Yeah. what do they stand for? Opo, opo. Wala iyan sa mga tarpaulin na iyan. Kaya sayang sana. Oo, iyo mananggan. Aside from creating trash, garbage, wala. Yeah. Iyan sa lang Opo. Iman pigya, kang comedy. Iman pig, kang comedy. Ito man ka-again kung ang ninda, Yeah. plataforma ninda. Iyo po. Yung takot sinda na sumilong sinda kang tao. Tao na Yes. pag tarpaulin mo, plataforma mo ay Yeah. That's Okay. something else. Thank Opo. you. Thank you, ma'am. Alright. Very good point. Di ba? Kung halimbawa man na yan, thank you po, madam. Magandang punto ito na dapat natin pag-isip-isip. Pero primarily, dapat talaga mag-amyenda na kaan mga kwanaan, mga provisions na yan. Tanganin nagareklara. Imagine ang election laws. Aralo yun, no na yan. Hello? Good morning. Yeah, morning. Ang mga problema mo sa ngayon, ang mga butang tema kaya Oo. yan sa tarpaulin. Pag marawo ito ng booster material, mali na, dito na nga butuan na yan. Oo. Tama ka lusong niya ang tarpaulin. Pero pag... At dibutuhan mo, so tarpaulin pa lang. Iyo, Pag makapag-layout sa tarpaulin. Oo. Yan ang observation ko. Kaya, yan ang dyan. Yeah. Dapat na sa Comelec, ikaw na na magparano kaya ng mga tarpaulin na yan. Yeah. Yung ang sanasabi Yeah, ko okay, thank you. Temping there. Yeah, thank you. Pero generalmente, mga tugang okay sudalagang kang eleksyon niya to digdi po sa tuyang probinsya asin sa Bicol region. Dahil kay mga masyadong mga violenteng mga political issues o krimen masyado, although may nagkabirang may nagbaradilan etc. Pero bako siya masyadong talamak kumpara kan mga nakaaging panahon. Hello. Hello, Yeah. amigo, good morning. Morning, boss. Itong tungkol duman sa sabi mong expenditures. Itong expenditures na ito, kung ako ang abuton mo, Apo. dahil ito Panginoon, Okay. sa total, pipiraman siya ng nakasuhan ka ito. Baga, Okay. mahiling sa pipira. Gani, sa tampulang muro ko, di nga, nakasampulo kayo. Yeah. Ayan, naramdan doon yun. Iyo So, ba? ito pa sa nang liin ito kang ginibo ka mga mararayon tang mga congressman. Tama ito. Kaya nadala ninda ito, nasinda, dahil malagman sa langanin. Iyo. Kaya sa araw kang kasaday, araw kang kasadit. Oo, kaya araw lang dito kasaday, ang bigalan ninda. So, tama na ito, kasi kung ako, pinoprotektaran ko, so, araw kang negosyo nindo. DCGP. Kapag tinaas mo itong maray, Mawarang kitang hanap buhay. nakamuhanap buhay. Suma nagigibo kang tarpulis, madadali pa dito. Naghahanap buhay pag ito, legitimong naghahanap buhay, nagtatabang sa Legazpi City o kung saan ka man na lugar. Opo. Kung mamitiran mo pa itong kung araw-araw ka ito, tira na ako, ano na ako. Iyo. Namamarong na nga niya akong kandila. Buong kang sutag boto ako hanggang ngunyan. Wala, ito na naman sana na preso ka. Oo. Okay. O na, taro pa. Ito sabi kayo itong sa lalaki, sa Japan. Opo. Totoo ito. Ikaw sinang araw talaga sa ito. Sad to say, kitang mga Pilipino talaga, ito okay ito. Yeah. Pag pinautob mo ito, wala man na mabasa kayo ito naman. Yung tatakulon ba ka nakasurat? Oo. Oo. Ang Pilipino, Sabi nga ni Madam, pandok sa nabigatan ng kantawo, pandok numero. Diba? yung nga di. Numero pa, kayo mo nang istyle campaign ito. Pandok, numero, pandok. Yan, hugis itlog. Tapos na tao. Isa na ipahiling mo, numero, pandok mo, ulo pa duman, yun na. Tapos na. Kasi itong sa ipahiling mo sa plataforma, hindi mong tigbabasa ito. Kasi nga hindi man nasunod ang plataforma. Oo. Ang ayuson ko tana kang congressman, mga congressman tayo sinda nagigibo kang lay. Gumibo sinda kilay na bakit din so paulit may mga may mga paulit-ulit eh. Okay. Pag kinasuhan ka digdi, may dudulagan ka din sa ibong. At sa nga ito gabo, sa nga mo pag halimbawa yan 3 pesos lumagpas ka dyan. Minsan. Kaya lang, may nangyayari. Okay. Not to say, tama itong
itong so color mong babae na gano'n nagluluwas, nagpahiling yan ang mga kadaklan. Opo. Talagang mga mga paratalon. Yeah. Paratalon. Yun ang Okay. gamitin kong word. Dali ka ba? Sige na yun. Thank you. Okay. Sige, Migo. Salamat. Alright. Good morning, Henry M. Na-interview mo po si Diday ko. Yi po. Kaso hapon, after kansayang proclamation, na-interview mo po sa DCGB si Vice Governor Diday ko. Kaso hapon baga sa Kapitolyo, may live interview ko sa hapon eh. Ako sa nagtuko ka sa hapon, ako mismo sa nagka-interview kay Vice Governor-elect Diday ko. Yan. Okay? O sige. Di oras natin, 8 minutos, magalipas ang alas 8 nin aga. Good morning, Tabi Henry M. Ano po ang sabi niya? Ay, di ko na pwedeng ulitin so sinabi ni Vice Governor-elect Diday ko kaso hapon. Tala ba unon sa interview ko? Siguro mga less than 10 minutes kayo dito kaso hapon. Baka masala pa ako. Dapat po, nagdangog ka kaso hapon. Dapat na nagdangog ka kaso hapon. Na-interview tabi ito live na ilog sa kuya ni Angel na Mustasa. Good morning, Henry M. Efektibo man talaga baga ang mga campaign materials. Kaya po, partikan proof kaya nga ni iyan campaign posters para sindama hiling kung ano sa endang plano. Pero tama ito na reactor mo na talagang dahil man nakabugtak, pandok lang buda numero, ang bigatandaan kan tao. Gariman sa naso, nahiling ko si Kwan, nahiling ko si Bishop Tagle, o Cardinal Tagle, buda si Cardinal Ambo David. Sabi niya, di nga kamong nailing kamong taga-media ngaya, sa endo ngayang reporting style nito. Di, sa mga taga-media, iriling sana. Kam panahon niya kam pigilihir ngaya to mga ansanto papa saro man sa nga nakatutok kamo buda ngayan kamera nindo buda ngaya ang mga tawo sa kinaba na Katolik o Kristiyano habang nga pigilihir mi ngaya sukan so Santo Papa piguburotan may konsen maging Santo Papa ang masunod ang gabos ngayang tawo sa kinaba nga nakatutok sa chimney yun man ang ganadi nakatutok ngaya kita saso whether black or white doon sa chimney, mga dugang kang kwan, kang ano yan, sa Vatican, sa St. Peter Basilica, sa may Sistine Chapel, di ba? Ano ka, nakatutok si kita mananggad pag-ilar kan Santo Papa, saso, puti o kolor. Kaya nga, gabos nakatutok ang matata sa chimney. Gariman kita ba? Nakatutok sila kita sa pandok, buda, sa numero, kan tawong ibuboto. Pero, naputa daw sa diri kung iyan na pandok na nagustuhan mo, may saro pa palang pa rin na kaayo pala na, adi. Doon pa kinakatot, ani ba? Ay bako manggabos. Doon pa nakatutok sa duman sa pinadara. Okay. Ano na baya, Henry M? Apudan mo sigub. Masyado maninimal. Natangya ito mo pig-interview, kahit ito pa, nga. Tinagitan lugod kita kayo. Balong taro na po dan si Gob. Alam ko na. Baka nag-relax-relax man yun si Governor ta. Alas 8:05 na. Madali lang ha. Masyado ka man na. Taon-taon ta kasuhapon, di ka bus bagang proklama na kandidato sa city. Tabi kay Mayor-elect Isham Ismail, Vice Mayor Luis Gutierrez, so sampulo na konsyal, tabi sa Legazpi. Na-interview naman ni Joshua. Pero sabi ni sabi ni Mayor-elect Isham Ismail, sagaras na nga po kung mapa-interview, kaya ngayang bulo kita. Kaya expected ko na makukuangon niya ni Joshua, mga tugang si Mayor-elect Isham Ismail, ngunyan tabi na pagkaaga, hindi po sa tuya na programa. Tayo so huron kandua. Taba ka mahapot ka mo, tabi kung ano ang priority kan mayor-elect sa siyudad ni Legazpi. Kung nahin so ng verdict din niya. Sa messenger na lang kita po dan. Messenger tapo dan si Gob Noel. Sana makuang kita. Para sana masimbag kita. Ade, balon ta. Sige lugo. Due to one of our listeners demand. Saro sa mga listeners ta. Saro sana. Mela, balon ta daw. Kung makauron ta ang governor-elect kang province ay garbi sila ini niya. Garbi sila.
Grabe sila ini. Grabe sila ini. Yode, baka man ang ring eh. Ako na. Tara mo, kwan man yan. Paragal man yan. Balon tagirara. Wala po, garo, busy. Busy tone ini. Busy tone. Okay. Actually, kasapon tabi, to give you a recap, gabos tabi na elected, proclaimed official sa Albay, na-interview ta kasapon na hapon, mga bandang, between 1 and 3 o'clock in the afternoon kasapon. Si Congressman, Representative-elect Crisel Lagman, na live ta sa, nakaurong ko kasapon sa on the air, yun naman sa Angel, si Representative Adrian Salceda, na-interview ta kasapon, si Vice Governor-elect Diday Ko, nauron ta kasapon, si Congressman Caloy Loria, di ko lang nakauron, taga rin naka-ipsutulos pagkatapos kang proclamation, sabi ni Angel. Tapos si Sepas nakauron tang live kasapon. Si Gubnoel nakauron tamang kalipot kasapon, tabi, during interview. Kaya lang sa kadakulang ka nagrani sa iyang media, di mo na mapalaba sa mga question and answer kasapon. So, hindi ko lang nakauron kasapon sa live sa to, si Congressman Caloy Loria. Yun dito lang nakauron kasapon. Pero so sa local officials, tabi si Vice Mayor Luis Gutierrez, yun nakauron ta, buda sa iba pa. So mga board members na iba, nagkauron kaswapon. Anday may lang nakauron kaswapon na kandidato, na pinagproklamar kan ko, like, iyo tabi si Kwan, iyo tabi si, si Governor, si Congressman Caloy Loria. Yan tabi, yan tabi ang gusto ang feedback na gusto kong i-share sa inyo. Kaswapon nakauron tanan mga kaya lang may short period lang, short period mga tugang para haputon ang sa indang mga plano sa sa indang pag-asumir sa pwesto bilang mga opisyal kan sa tuyang probinsya. Good morning, Tabi. Aha. Iba man ang apot ka ini na sarutang parantabay. Alright, o sige po. Mga tugang 10 minutos bago mag-abot ang alas 7. Henry, alas 8. Pasado alas 8. Good morning, Henry M. Pero tabing tukawan sa ako, Bicol. Ako sa iling ko duwa eh. Garo duwa, taasub now. Udo, ko kabisado Kasubagos na aga, na iling ko so resulta is nasa more than 1 million. Subuto ka na ko Bicol na nahiling ko. Kung more than 1 million yan, mga nakakasiguro ang 2 seats, no? 2 seats po yan. Tukawan, duwang representative yan duman. So, makakabalik duman si Congressman Saldico and si Congressman Mayor ngunyan Alfredo Garbin Jr. Kaya siguro tabi sindaki duwang tukawan. I do not know kung pirang tukawan ang maximum kaya sa Congress, House of Representative, ang maximum sa Congress, mga tugang is 3 seats. No? Regardless kung pirang makukuha mo, tulong tukawan tabi yan makukuha mo. Iyo po. Pero so, kung hapot mo sa ako Bicol, nagkasiguro po yan nin duwang tukawan as of now. Di ko alam kung kaya ang tulo. Hello? Hello, amigo. Morning. Good morning. Pero nalingawan na kang kontraktor nagtatrabaho digdi sa may highway sa road reblocking. Dahil na bagang nagtatrabaho. Tapos na sa eleksyon. Saan? O digdi sa may ginubataan. Oh, okay. Pero ang alaw na bagay ni bago mag-eleksyon, dahil tao ngunyan na tapos na sa eleksyon dahil magaling na tao, matatapos kung warang tao. Iya man nga, ano? Iya man nga. Dahil ka man nagkandidato, paano ini? Latason ta. Ipalap ta sa DPWH? Iyo, amigo, Perang bulang natingga yan. Tirang aldaw na, pero simana naman. Iya, pero diba natin naman ang election ban, di ba? Iman. Deman. Before campaign. Na-implement. Before pa. Nag-implement na eh. Dapat tuloy-tuloy sinda. Baka nagparingalo lang sa mga trabador. Ta siyempre, igwapang ngunyan kiingkam. So iba, baka man gabo. Gwapang paipit. So, last week nga, dahil kung nako ang tubero, dahil kung nako ang mga kwanta, dahil nagralaog ta. Nagpili lang niya, sir.
Iyo, pero so traffic migo, yun na naman. Iyo. oh. Iyo na Wala naman. Sige. Pero may nagbaman pare, may nagbabantay man. So, kwan, so plug kwan, Plugman. wara, minsan yaon, minsan wara. Iyo. Taka so Sabado. Uni nga sa may ano, ang pangang kang kamalig, ano ni, elementary school, so digdi sa kwa, aluyo naman ini tigding tinggang heavy equipment. Sa Kamalig Dahil North, manahawo- sa sentro, sa may Kamalig North. Oo, iyo. Iyon no. Dapat gayod, iyo. Sige, siguro bukasan tangon yan. After election gayo dapat magtrabaho na. Iyo, sabi Tana- ko na kayang ikana. Latason ta ka dyan. Takan Domingo, Sabado, nagpasiring kami sa, Domingo pala, wala man talagang trabaho palang kan Domingo. Pero kuhaan, hali kaming naga, di man kitrabaho man. Dapat ko yan, may nagtatrabaho na dapat kaan. Oo, dapat. Kansaro pa para madali na Iyo. Okay, bata mari ang panahon. Dapat ihabol yan sa maray na panahon. Na probinsyaran ta. Yeah. Mainit. Okay, Thank sige you, pare. thank you. Follow up ta ha, follow up ta. Alright, thank you so much. Mga tugang Manong Rick Mendoza. Mga tugang alas 8:12, oras po sa Pilipinas, asin po sa DCGB, o sandali lang. Okay. Okay. O sige, anyway. Sige tabi. Sige Joshua, standby lang kung ano bang mga latest na development dyan na pinindong makuha. Anyang mong makuha, di po sa tuya na palibot. Iyo, so balikan ko lang sabi kan texter. Hello. Good morning po. 1 million, siguro, mga 2 seats yan, tabi Henry M. Yung gayon. So ibang, nakulong kayo mga party list baga. Pero nga dito pa ding party list, so dapat papatukawon dyan, mga 50 plus a day. 50 plus, pero ito. Pero nga ning party list ito. 55 BP, 55 party list. 55 na party list. Oo. Tapos, depende naman sa percentage sa makukuha ninda. Iyo. Oo. Itong akbayan, sigurado na itong tulo. Tuloy ito. Akbayan po na Duterte, tulo. Duterte Youth, di ba? Itong 1 to 3 sigurado na ito sa tulo. Oo. Top 1. Pero ito, ako Bicol, siguro na ito sa 2 seats. O yun, Iyo. Na number 6 inda. Yeah. So, depende pa yan sa mga mangyayari sa mga sunod ng ambasing kung madugangan ba. Iya. Oo. Baka makatulong. Oo. 97% pa lang. Iba pang dito. Okay. O sige pare. Thank you so much. So, yan tabi ang latest dyan sa kwan. Siguro sa mga maabot na daw, mga tugang ma-interview kita ko para pag naproklama na iyan, tabi kumperang mga seats. Pero sumakasuak bayan, yung top notcher, ilan mo sa survey? Ano sa survey sa party list pa di kang inot? Na nang number 1? Kung ba ano nga nang inot kang kung ibang party list Pero dahil ko ito nahiling. Pero ang kandidato dyan, BP, ang first nominee dyan, si Chel Jokno. sa Akbayan. Oo. Siyang nominee. Oo. O nagdalagan bagang siya doon So, kang inot. mga kaapil yan na bam. Ayun. Kaya tama itong mga analysis kan iba. May, may grupo talaga na uminiro na. Iyo adi. Nagtuwar party sa tao. Iyo. So meaning may tulusin ng Congress representatives naman sa Akbayan party list. So pati sa number 2, ganito luman pa di ba? More than Ayo. Duterte. So ML ni Dilima, saro ito na kasi. ML. ML. So ang probinsyano, kumusta? Ang probinsyano na hiling ko nasa number siya 16 ganito. Nakakuha mga nito saro man na. May saro man tukawan. As of now. Oo. I see. Okay. So ano pa mga sukan? So Bicol Saro. Bicol Saro yan, saro man. So, di ba? Mga kalaw mo ito saro man na. Kung baga yan sa Kamsur man ano. Nakulong kita party list pa rin sa Kamsur sa Bicol adi. Iyo. Bicol Saro. Itong tingog saan ito? Bicol tabi bibi sing ano. Pero ang Bicol Saro ML, confirm yan ang mga nominees diyan, mga Bicolano. Aro. Di ba? Araw kay Laila de Lima. Oo. Itong Bicol Saro, dati na itong may incumbent baga, si Yamsuan. Correct. Bicolano naman ito, adi. Aro. Tapos, so agri party list. So, agree na Kumusta? sa baba pa, pero garo makakasaro man. Ayun, sumisabi yun, ng Bicol yun, dakulong palang kitang representatives duman, adi. Aro. So, kampade, di ba may katanduan na si kitang nominee? Sa ano nga ng TGP? Garo na sa laong pa, garo makakasaro man. Di ba? Paano palang kitang party list? Ano? Gusto ko nang enter itong sual pa kapa-kapa, kama-kama. Ayos na, Okay. tumba-tumba. Tumba-tumba. Thank you pare. Salamat on.
News Director Mar de la Cruz, hali po dyan mga tugang sa newsroom kang DCGB. Alright, yan. Yan tabi, yan ano. Kaya, ibig sabihin, kung dakulong ka dyan ng mga party list, tabi. Imagine ang Bicol, mga tugang, dakulong kitang representatives. Di pa nga di kita kan umasenso. Grabe naman. Di ba? So, agree, party list. Yan na Bicol Saro. Yan na TGP. Garo katanduan na siya eh. Yan na ML. Oh. ML. Ano man ang ML? Ano man ito? So, pindutan baga. So, ano meaning ka ML pa de? ML. Malayang, ano Ang meaning ka ng ML, Manay-Layla. Manay-Layla, ML. Ako mobile legend. Okay, sige. Thank you. Kaya malaya na si Layla. Malaya na si Layla. Kaya baga ML. Malaya na si Layla. ML, party list. Yan, okay. Hello? Hello, amigo. Good morning, VP. Ay, sandali lang, Pigo. Nawara sa kwan. Nawara so, ay na nga nito. Pindotong ko digdi. Okay na. Ay, naputulugod. May lang. Naputulugod. Hello? Hindi, ano Pa. na daw sa tubig niya? Wala kaming tubig dyan. Sa tubig. Ay, chat ko na po sa LCW. Di gari may problema dyan sa taas nindo. Pigasikaso na po. Bata mapiesta baga sa indo. Yung nga ni Diyan sa pista nga ni dyan. Taga. Saga. Opo. Like ko po. Sisang iba ko dito sa DCGB na mangudto kami dyan sa aga. Mala ka. Pero sa iling ko, sinat ko na so taga LCWD, pikasikaso databi sa tubig. Kaya na kumapiyasa sa pawa. Iyo yan ang problema, may. Bakit Opo. mga masikat ko? Aralang mali na. Iyo. Basta pala sa aga, may pangudto kita dyan. Taga. May pangudto. Gusto mong iba ko naman si Jasmine dyan? So, itong kay Mako dyan? Okay. Mala ka. Okay. Sige po. Salamat, Manay. Okay. Ayan. Salamat man. Opo, salamat. Ayan, Manay Yulike. Yan, so namumblema sa tubig. Yung tabi yan, mga, kadakultang ko na, no? Kadakultang party list. Bata, dumambaga sa Quadcom kang inot, namumuro duman sa mga, kadaklan duman party list. Ano ba? Di ba? Na mga kwan duman. Pero lingangon yan, tabi. Iba talaga ang tao pag nagdesisyon ng tao kung isang gustong iboto, wala na. Di talaga pagtao na ang nagsabi. Hindi nga so ibang miyembro kang Quadcom duman. Nagkaurulog sa tinanggaran mga tugang during elections na sa inang pinagdralaganan sa pwesto. Aramon tadaw, ang dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Jimmy, nasa linya. Jim, good morning, Jim. Yes, so BP, maray naga sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong baralangga doon to bungunyan. Sa mga lokal na gobyerno po, digdi sa baba, pasakat sa tubo, sa gobyerno nasyonal. Oo. Ini an kung matatandaan, formula bagay ni Congressman Joey Salceda, Yan. mukhang bibig bagay ni sa mga interviews ka ito, Opo. dapat ngaya, ansugpon kan mga tubo, tulog ma, pakualugak piyot, Oo. dapat nganing maray ang bulos, kan mga mihura hali sa nasyonal pababa, pasiring digdi sa mga lokal, dapat surugpon. Ngunyan, ininaan basic analysis after election Oo. kan mga local analyst, political analyst, kung saan ang congressman, ehemplo, digdi sa 3rd district, ang congressman-elect, si Congressman Adrian Salceda, Oo. pagabot sa mga alkalde, ang mga guminarana, ibang tubo ang koneksyon, Opo. mantang pagabot sa mga LGU, lost trade man, ang Aha. mga koneksyon, Yeah. alkalde, ibang tubo ang koneksyon, sangguni ang bayan, ibang tubo man ang koneksyon. An hapot, sa ibong kansiring na mga blockade, paano ngunyan ang good governance marirealisar kunan mga tubo bako arakma? Sulat. Kung bako baro siya fit sa kada saro. Alibawa ngaya, sarong linya di 3, sarong linya di 4. Ehemplo, Pag hinigutan mo, may sangaw.
Lusot, luwasan ko an Ang parong. biyaya. Yeah. Kung ba ko mag-corrupsit, sulat, dahil makababa sa kuha. Paano na dapat win-win solution? Tan Yes. interest, vested interest, vested interest. Ang prinsipyo baga digdi, No. matabangan, Yeah. pagkanto sa mga tao, ang serbisyo o kaya pa mga programa kan gobyerno. Yes. Ehemplo, Oh. ang Pulangge, Gana, Congressman, Adrian Salceda. Oo. Ang Mayor, Giselle Salceda. Ang tubo digdi, tugma. Oo, tama. Tugma pasiring sa gobyerno, sentro nasyonal. Pagabot naman sa Libon, ang alkalde, iba ang tubo na nakonektaran. Oo. Ang vice, ang sangguniang bayan, ibang tubo. Paano yan? Oh, Yan pagkabot ba mahiling kung paano sinda ka-feel sa nagbuto sa indata. Pag-arog kaan, kung bako tarama linya kan tubo, dapat maalain ang lambang saro sa inda, tangani na ang masiserbehan ninda sa mga tao. yan nga, win-win solution. Dapat may naghiro dyan sa inda na mag-connection yan. Tangani hindi malugi sa mga tao na nagboto sa inda sa pwesto. Yan. Paano yan, hindi ito troubleshoot? Sinda-sinda man sa ng mga ilihidong opisyal. Alam, makita paan mag-implement. Alam man sa programa tapa pag-urunan niya nagsindo. Kumbaga sa sanggot, so paraguti, iyo ang mairahay kan mga anan pod kan so mga sugpon. Yeah. Tukon, sutukon. Yan. Sutukon, sa mga sugpon kan sanggot. Yan. Yes. Oh. Analis ronta, pasabot naman digdi sa UWAS. Sa UWAS anang ganang alkalde, Jan Trinidad. Ang guni ang bayan, anang gana, Vice Mayor, dating alkalde, na kalaban, sutugang na alkalding na daog. Iyo. Ibang kuang kan. Ibang tubo. Ibang kuang kan. Pata pare may poder ang sanggunian bud, ang chief executive. Oo. Pagabot naman digdi sa Ligaw. Sa Ligaw, ang congressman, ibang tubo. Oo. Ang mayor, ibang tubo. O, paano yan? Pagabot naman digdi sa Ginubatan. Sa Ginubatan, ang tubo sa Antokon from alkalde sa pasiring sa Sangguniang Bayan, Oo. Sugpon, pagsiring duman sa gobyerno nasyonal, Oo. ibang tubo. Yeah. Paano yan? Yan. Kaya yan mo mailing kung saralaang pero sa iling Barangay, baga? dapat sinda gilid ninda ang mga salang koneksyon kanto ibugtak ang tamang koneksyon magururon tanay nan lugi ang tao nagbuboto. O, dyan, isa ka to na sa probinsya. Oh. Gobernador, Oil Rosal, Vice Governor, Iday, okay pa bagang tubo? Oh, kasi bago naput ko si Vice Governor elect Diday. Sabi, wala open man niya ako sa komunikasyon. Yung ano kan, Yeah. dapat magka-uroron sinda. Kung paano sinda, alimbawa kitang luwa, ibang tubo, masugpon kita sa ibang tubo man sa imo, ibang tubo man sa kop, mag-uroron kitang luwa. Baby, paano tayo ni sugpuno na magkabulos ang mga biyaya, pasiring sa mga tao. Yun yan, ang gustong maisiyan kan mga tao, publiko, sa mga ilihido niya tong opisyalis. Yan, aara mo niya to yan sa inda sa mga maabot na aldaw pag nagkahuroro niya to ini magka-interview. Yes. Yan, BP, sa to yung mga local analysis, basic analysis kan mga tao after election. Yes. Jimmy Nasalita, DC, GB News. Tungkol mga tugang sa mga tubo na dapat sugpunon. Nganing magayon ang bolos kan tubig. Thank you, Jimmy. Sa report, hali po dyan mga tugang sa luwas, 8:25 oras mga tugang sa DCGB, asin po sa tuyang nasyon na medyo mainit-init pa ang sitwasyon mga tugang sa tuyang palibot dahil sa mga politika. Pero maringani kita ta. Digdi mga tugang sa kwan, digdi sa ano yan, sa ano ni, sa kwan, sa Pilipinas, sa Bicol, magayon, ang sa Paseo din magayon. Pero duman tabi sa Mindanao, may nagbaradilan. May nagbaradilan ng mga lideres. Hello, good morning.
LEP, good morning. Yeah. Iyan tabing sa report na yan. Yan ang traditional na pag-iisip kan mga trapo. Dapat, naning mapag... Ayun. Hello, Bigo. Hello. Hello. Yeah, go ahead. Go ahead. Dapat ang pag-iisip nila, ang policy nila para sa Pilipinas na nakutan sa diri. Yeah. Oh. Iyo man lang tabi ang solusyon dyan, wala iba. Dapat para sa Pilipinas na, Yeah. para sa bayan, para Yeah. sa tao. Kaya nga ni baga ang segment kang programa mo, busis kan o tao. Yan. Oh. Diba? Para sa tao unang isipon nila, baka usupan sa diri. Yes. Dapat primarily tawang na. Mag-ingat na lang sinda sa Gen Z Buda. at sa mga millennial. Dapat pa rin, bako nang nasa isip mo, so partido mo, so grupo mo. Ang nasa isip mo lang yan, sa Ang tao. partido mo, Pilipinas. Yan. Oo. Yan ang Okay. dapat nagdibuho. Yes. Oho. Yan man lang tabi, Yeah. simplihon man lang ko ta. Kuta, na kung kita niyaon sa pwesto, ade. Kung ika, siguro, ako na pwede. Okay. Sige, bye. Sige tabi. Simple as na. Mansa na. Ang pwede mong gibo. Kaya lang yun, mansa na. Kaya dipisil. Mga tugang alas 8:26 oras po sa Pilipinas. Asin po sa DCGB. Ngunyan pong aldaw na ini. Mga tugang nin Miyerkules. Bakas kaso na, no? Pizza 14 na. Palan mga tugang. Ini pong mga elected official tango niya na pinagproklamar ta. Sina po mga tukang matukaw sa pwesto. June 30, 12 noon. Tabi ano? 12 noon, mga tugang of June 30, ang tukaw nila sa pwesto. Madali lang. Taunig, nagsimbag sigo. Madali lang po, ha? Sa mga demand din doon ni tabi. Governor-elect Noel Rosal. Good morning, sir. Yes, Henry, good morning. Opo, pasensya na gubta. May nag-request sa kuya ng mga listeners. Napunan ta kalangon niya na aga tabi. Okay. Di kita nadagusan, no, Iyo nga. Ngunyan, dawas na kita. Okay. Say, bigyan po, go. Primero, kumusta? Ano tabi sa imong general na statement para sa mga albayano? Yes, alam mo, Henry, sa pagiling ko, talagang, sabi ko nga ni, sa mga napangyayari, grabe baga, Henry, for 2 taon na talagang kaso digdig, kaso duman, Opo. and sa mga issues para bato sa tuya, sa social media, o maski sa insain. Opo. I think the people of Albay believes that ito bagang case na file sa kuya na ito nga sa disqualification case. Opo. Nahiling nila na ito is a programa of the local government. So sobrang para ipit sa tuya. So Albay, nahiling ninda na I think si Governor Rosal bako man pigilinig tang bako man kita so santo ano. Opo. Pero nahiling ninda na kung ilawon mo so issue. So tubagang pagtao sa mga senior citizen, tricycle driver. Oh. May basis baga sa city government dahil January pa ito, di ba? Now ito baga bayanihan law. Yeah. And I was already penalized by the COMELEC, Yeah. diba? Kasi Opo. ang nag-issue ka sa mga local finance. Ito baga, Henry, yun ako sa campaign. Yeah. Pag-release kang opisina without my knowledge. Pero siyempre, command responsibility. Opo. So, I have to step down. Yeah. No? Oh, okay. Ini Henry, bakulaon na bagay ni. Bakulang na sa kuyan sa diri. But for the province of Albay, these are to redeem ang mga pangyayari sa tuya. Opo. Pero mo, Henry, day pa tulong taon, tulong gobernador ang nagtukaw. Iyo. Diba? Iyo. Oo. Day pa tulong taon, tulong mayor ang nagtukaw. Sa Legazpi, diba? Opo. And still up to now, many are questioning Yeah. ang nagatukaw sa Legazpi, so pirdi, diba? Okay. Pero mo, Henry, ini ang mga nahiling ko. Ako, di kita nagigibong issue, ano? Oh. Pero these are the questions. Sa probinsya ngayon, ang nagtukaw so vice by succession. Opo. But sa Legazpi ngayon, the second placer. Ngayon, I think the people of Albay, ining pangyayaring ini, Oh. nahiling ko kaso hapon, so resulta, no? Na talagang
ang gusto nila na bako lang na gusto nila sa kuya. Opo. But they want really something news, something to ipahiling bako sana sa mga politiko sa buong Pilipinas na ang mga butante ta Opo. is not really all money. No? Bako man talaga bus ayuda. Of course, kay puhan ang kwarta, kay puhan ang asistensya. Pero sa paglibot-libot ko, Henry, Opo. itong resultang ito will now validate that grabe talaga ang pagkukulang kan sa tuyang gobyerno. Kaya maybe they gave me, Henry, isipon mo, Yeah. wala akong tupad, wala akong akap, wala akong AX, wala akong tent, Oh. wala akong concert. Pero ikaw ka magtabi gob kiyakap ano? Henry, wala akong gabos, di ba? I have no resources na talagang, kasi Henry, I just really nag-file ako kan sa kuyang kandidatura to show to the Albayanos na ako, I will still be open Opo. kung ako pipiliin ninda an alternative. And nahiling ko talaga, hindi, it was really hard fought. Ako karaw-karaw si Congressman Joey Salceda is an icon, di ba? Opo. Not only Opo. in local politics but also in the national scene. Yeah. Pero sabi ko nga ni, I just made myself available. I was just very basic sa mga programa ko na pinataram ko. So, nahiling ko, Henry, na sa ngunyan, pagiling ko, I have no responsibility Opo. to the people of Albay. After that election, Opo. I think it teaches us a lesson, Henry. Ako lang siguro sa kuya, lang napunan ako sa gabos ng mga ilihidong opisyal sa probinsya na let us work together. Yeah. Yan ang pigagas ng mga Albayano. Opo, okay. Gob, although kung gusto ko naman muna sa positibong aspeto kan sa imong patakara magiging plano sa Albay, pero na-mention mo naman sana po sa mga kaso tabi, di ba, na inayhampang mo. Ano po, may mga ang may hapot na ngunyan, ano iba niya tong mga nasasabalawat yan sa luwas. Ano po ang paano po ito lalagpasan ng mga pending cases mo tabi ngunyan na ka po napili na gobernador kang Albay? Well, Henry, sa kadakulan, nagkarelibong ng mga tao, Henry. Kung rin naman so. Bataan mga persona, kung bako Jukino, Yeah, okay. kung bako si Saro, kung bako si Jukino, si Seto Saro, si Dahil ko kaya kung bako si kabisado. Jukino, si Duterte, Yeah, no. si Okay. Almoguera. Yan ang Sige ba? turutang kuan baga. Okay. Permitang anito, perming front gamit na kuminsan nga ni Henry. Opo. Matubod kami sa rong kaso ako na Jesus ko, Henry. Ito, Henry, ang ginibo ninda na to harass me. Opo. Pero mo, Henry, Iyo. pinail Henry sa ombudsman. Ako, Henry, lipot lang, Henry, para mailing kang tao na these cases are all harassment Oo. kay Governor Rosal. Okay. Pero mo, so apat baga ng iniro ko, Henry. Apat na empleyado, Henry. Opo. Apat na Henry na it's very simple. Siguro sa nagdadarong mo yan sa taga-civil service para ang mga empleyado. Pag nag-move ka kitao, ang sarong chief executive, may privilege yan. Yeah. Hindi? Basta't nasigurado ka na dahil demotion, di ba? Dahil pagbumasa ng sweldo, Opo. di ba? Opo. Buda, may piyapod na acceptance ang sarong empleyado. Opo. Itong apat na empleyado kang capital, dahil man ito dahil man kinagreklamo sa kuya. Yeah. Pero kung tabi So, go. pero ang sabi ko ni Henry, ang nag-file mga ito, Henry, sarong media man. Yeah. Opo. Diba? Opo. Okay. Iting si Duterte. Inapot nga niya kang ombudsman, Henry. Sino ka pa, sir? Are you an employee of the provincial government? Hindi po. Media man po ako. Who are you? Do you represent these four persons? Kasi ang ibig sabihin kang hearing officer, bakit ikaw nag-complaint? Hindi naman ikaw ang persona. Opo. Diba? Opo. And even in the civil service, Henry, kung ako sa tataramin ni Henry, even in the service arena, nag-apot sila na natata sa ombudsman ng Pinahil. It's a civil service. Yeah. Jurisdiction. Opo. Di ba, Henry? Yeah. Pero kung basic. tabi. Di ba, Henry, nag-rank chairman kita. Ang civil service rule, dapat yan,
natataw sa ombudsman, man crap case, Henry. I think I'm really smelling something. No? Yeah. Tapos biro mo, Henry, binilang sa apat, 4 counts, dinismiss ako with perpetual disqualification. That's too unfair. No? Okay. But anyway, sinabi mo kay Henry, in case Henry, yung masanali, pure harassment. Ako, Opo. Henry, ang paunta ini. So, ngayon naman sana ang pending ko na nailing ko. Eh, siyempre, pero subo natin baga, itong susakman tapos na. Itong sa DQ. Opo. Pagsabihan na ito. Oo. Ha? So, suspension ano mo tagi gob ano sa hiling mo. Di ba may existing kang suspension tabi bago ka mag Di ba kung suspension? Si Mayor ito. okay. Si Mayor na nga ni, pero mo, paano man i-suspend na, bako man nga ni siya, may authority so saan mo yan. Okay. Pero kung tabi, ining mga bagay na, makaka-apekto yan sa pagtukaw mo tabi bilang gobernador kang Albay? Pagiling ko, this is representing that this is already a kumbaga legal battle ko man. Opo. Pero dahil lang makumapekto ang kanina. Henry, no? Dahil man sa challenge tayo ni. Para sa kuya, I was again given a mandate by the people. Ang importante sa kuya, digdi, makapagserve kita. Yeah. Opo. Okay. Nahiling ko ining mga, alam mo man, Henry, ang saruan rin na, ang saruan lang na kipiga kamundo ko, digdi, Henry. Para sa kuya, mga harassment cases, pero di pa po ito Henry talaga, no? Opo. Ay, yun medyo man ang nailing ko makamundo, na nareparo na ka mga Tagalbay. Ano naan? Ang mga mga nagka-file na ini, sus ko, Henry, baka man sa pag-down kang sa ng pagkatao, pero these are malita sa mga media, bako man ini, so talagang nahiling ko baga na objective na mga media, arog sa Endo Henry. Yeah. Kaya nga ni, I would like to ask the people of Bay that let us continue to sabi nga ni nakita magtubod kita Opo. sa liderato para mapalagos ta ang mga pangaturugan ta. Opo. Ngunyan tabi gob ta tinawan ang kakimandato, ano pong sa imo nang gari plano sa probinsya kan Albay tabi? Sa kaaraman kan sa tuyang mga magtiwala po sa imo. Hello, Henry. Opo, Sabi. opo. Sabi ko, Gob, ngunyan tinawan ka na po kimandato kan mga Albayano, ano po ang sa imong gari pangkabuan ng mga general plans, programs for the province Yes, Albay? Henry. Sa pag-asumir mo tabi sa June 30. Yes, ako, Henry, during the debate, baga sigurado mo, Henry, Opo. nahiling ko, Henry, ang Albay, kaya po i-review ta ang branding kang Albay. Yan ang nahiling ko, sa pinakagibon ka. Kasi, kasi nahiling ko ang Albay, although wala kita yung mga panglaban baga sa Boracay, Opo. sa Palawan, pero nahiling ko kay Ponsa na i-branding ang Albay. Ano ba ang kusutang direction? Araw kan legacy baga, Henry, Opo. kinibutang convention destination. Siguro narundo mo, Yeah. Henry, nag-85 kita, one of the top yan in the country, Hindi man sa Albay ngunyan, I will also gather, I will invite non-government organization Opo. and people's organization para tabangan kita. Anong mga dapat? Stakeholders. Iunta kung paano ito mai-rebrand pa Albay. I think it will really be simple yung tasanang importante. Ano ang pilitan na mag-egwa opportunity ang mga kababayan ta na mag-anak buhay. Alam mo, anahiling ko, Henry, ang kulang tango yung opportunity na nahiling ko sa ibang lugar. Opo. Araw mo na sayang ako, Henry, kang mga resources ta sa Albay. Ang duwa, Henry, ang sa mainit na iso ta ang Aleco. Diba? Nagkakaigo pang iso na ibinalikta, di ba? Yeah. Alam mo, Henry, ang mga tao, siyempre, mga malibungang payo. Kasapon sana apat atang brown out, Yeah. anong. Pero Henry, ako ang masabi ko dyan, when we started the first step, binalikta na sa Aleco sa mga Albayanos. Opo. Kahit paano, Henry, nagbawas na subayadan ta. Diba? Kahit paano. Number 2, we have to rehabilitate Aleco. Kaya punta talaga yan because we have to infuse capital. Kung ako din nahalik ko ta, Henry, together with NIA, we're Apo. working on a rehabilitation plan. Pwedeng magpundo sa national government, pwede man kita. Now, kaya punta talaga ngunyan,
i-rehab it. And I would like to assure the public Apo. na ini po ang sa mga nasa primero kong priority. Number 3, Henry, ining healthcare. No? Okay. Ang healthcare kang albay. Sayang, grabe, may kwartang albay. Pero how come, Henry, ni Ringilya o Bulong, talagang mahiling, mabakal ka, makairak, Henry. Nahiling ko, grabe ang kwan, no? Kulang ang satuyang, it's just a matter of yung sinasabi na ang leadership dapat nagpigil-paro. Opo. Gabus na ang gulo ng operation ta sa ospital. We have 9 hospital. Iningoy na Henry ang gibon. Bibistahon ko ini kapos. Maybe even before I will start my term. Oo. I will ask Governor Glenda na taon akong clearance na ilingon ko una ini mga hospital. Opo. Para Henry, abang day pa akong gibo. Kapag July 1, siyempre busy na kita. Pero Ayun. ilingon ko muna kung anong mga action to be Iyo. taken. Sumaparam ka kay Governor Glenda Gubano na magtaga-bisita ka na inabang. Habang may ka pa nakapwesto. Hindi, bibisitahan ko lang, Henry. Oo, Siyempre, bisita lang. I just want to have a look of what's really. Tasarod yan sample ko, Henry, sa tabako. Henry, Opo. nagbakal akong CT scan, nagbakal kita before ako mag-step down. Matubod ka, Henry, so CT scan, dahil mong pigakabit. Ayun. Para Until now. magibulang kwarto na negative pressure. Nagkakaroon ako, Henry, pigalat pa siguro magbalik ako. Okay. Hanggang mo yan po, dahil pa naka-install ang CT scan? Napigasabi po Dahil nila ko. pa. Oo. Dahil ko alam kung anong nangyari. Yan nga napisabi ko, I'm not really na figure out ang liderato sumanag sa realidad sa kuya. Oo. Pero yung ang problema, Henry, ini mga tao, hindi, nagparahil disqualification. So, this na, pero nahiling, dapat, ilingon yan, what is the will of the people. Pero anyway, tapos na yan, Henry. Yeah, no? yeah. Then, next, Henry, ang pining sa tuyang we have to maximize the resources of Albay. Pining mo yan na nailing kong dakulaon, Henry, na pigitugon sa kuya kan mga Albayano kada libot ko. Halos bagay, hindi din ako nagkaturog. Yeah. Sila Katsos, Kagraray, Isla, Kagraray, Rapo-Rapo, Batan, diba, Henry? San Miguel. Nahiling ko, Henry, na makusa na ining mga illegal quarry. Opo. Nahiling tayo, Henry, na dakulong bilyones ang pigilawag na kwarta digdi. Pero ang provincial government, they aram kung anong mga proyektong ini, Henry. Aram mo, embodied in the local government code, that no programs, no projects shall be implemented by the national government without the conformity or approval of the council. Yeah. Ibig sabihin, so provincial government, di ba? Kasi we should know because we have a Pagkatang development plan na dapat ang kaya ini Henry, saruin sa mga papakarayon ta. Opo. Di ba, Henry? Yeah. Ini inquiry. No? Siguro mo yan, itakil ka muna quarry. Dahil mo nagtaparasabing illegal ta, nagsasabi puro na negative. No? Quarry baga, Henry, saro yan ang magayon ng resources kang Albay. Kaso lang naabuso. Di ba, Henry? Sabi ko nga ni Henry, alipot lang, Henry, isipin mo, ining mga kalabang ko, dahil na nagkasurupog minsan, Henry. Bigyan para bato sa kuya niya, 5 bulan ako. Pag 5 bulan ko dyan, halos 100 million sa income. Nata, nagalaog sa kaban. Pero kapag hali ko, Henry, araman ko, maski mag-check ka sa provincial government, there was a time, dahil nga naka 2 million. Kasi nahiling ko, then control, Henry. Opo. And bako regulated na. Kanya-kanya. At Henry, kung nga nito magkipigikuan, nagakuha rito man, aranihon sa gali. Ano ba ito? Ano pigigibukan DPWH? Ano pigigibukan DNR? Mayroon yan, Henry. Pag may nangyari na naman. Yeah. Ikaw, Henry, aram ko ka na sa radyo. Yeah. Diba? Ano nangyari sa ginubatan? Nang may nagadan, nagduruman kita. Turuan na naman kita. Kaya we have to make it a preventive. Kaya ako paparapod ko kabos yan, Henry. Opo. Bago ito nagbibida kita. Yeah. Pero aram ko, Henry, ang gigibuon ko. Henry. And the people of Abay, trust me now. Kaya, I will ask all the operators. Opo. Kaya man ako nagsabi na illegal ka mo. But at this early, ayusin doon dokumento. Opo. Okay. Go, And last I'm point. warning them, Henry. Yeah. Ako, tinarambul ka sa radyo mo. Opo. Hindi mga operators na they can permit, you better stop. Diba? Opo. Kapag log ko, nayaong ka dyan, may pagpaglalagyan ka. Opo. Okay, Henry? Yeah. Isipin mo, Henry, pigabuso mo ang resources kang Albay. Grabe, kaya ka na supog.
Di ba? Dapat tayo ko pag-ibuhon yan. Yeah. Kaya ako, di ko Henry sinabi sa emo, no? I'm pag-iwaringan ko sinta. Kung di silang permit, they better stop now. Di ba? Opo, okay. Definitely, magkakigulugod silang problema. Di ba? Even Yeah. the office. Sabi ko nga kang kuwan, yung mas nananaling ko, Henry, kaya po talaga political will. Yeah, opo. Gob, paano po kamo although maray man ang relasyon nila sa iba, pero pwedeng tulong congressman na nang pinagproklamar kaswapon, Congresswoman Crisel, Congressman Caloy, Congressman Salceda, Adrian Salceda, kan 3rd District. Paano po kamo magkaigwa-kibaray na relationship para lalong magtarabangan para po sa karahayang kang probinsya Kanalway? Actually, Henry, I made mention of that. No? Ang kaapil ko dyan na during the Kapindua, di ba? Opo. Si Congressman Edsel, Kaloy. si Congressman Crisel muna, Okay. First District. Congratulations. Opo. Si Congressman Kaloy. Kaloy. Kalinga ni Kaloy. Yeah, okay. Congressman na si Kaloy. Kung mining dua, alita ini. Budak nahiling ko man, arugin si Kaloy, talagang agree sa kuya na dahil mag-abuso, dahil magparubungkal kan mga bulok. Diba? Opo. Ang bungkal takan mga bulot. Kaya, pagaling ko, easy ako makipag-work with it. Even Yeah. Mayor Casel, nagpaparamenso niya ni ining Isla Cagaray. Hindi. Grabe. Apa. Pagaling ko, tinaumang kay mandato ining duwang ini. Kaya di so, naging campaign po ninda, battle cry ninda. Ang ibig sabihin, agree ang mga tao, ito pinagarana ini. Diba? Now, duman sa 3rd District, Opo. it was also a close fight. Yeah. Ang nangyari duman sa pamangkin ni Kwan, si Congressman Adrian Salceda. Apa. Pagiling ko naman, I can work with. Ako bagahin, Henry, adjustable ako. Mm. Trabaho lang ini. Kaya mga albayanos dahil ka mga problema. Apa. Ini mga aki pa, ini mga makatrabaho ko. Pagiling ko, we will have a very good future for Albay. Nahiling ko. Ini mga young blood na ini. Yeah. Henry, tandaan mo, we Apa. will work together. Apa. Kung anong mga project ninda, Henry, di ko yung babawalan. Mm. Pero sabi ko, mga manay, kung Congresswoman, please, tabi, di ako Apa. nag-question kung ano yan. Ang importante, ilagtay ni sa pangangaipukang albayanos. Henry. Apa. Kung saan talaga kita maasenso, kung saan talaga ang tawutan, nangangaipo, like tubig, di ba? Ilaw, Apa. bako na tinampo, di ba? Tilinibot ko na, Henry, kaya aram ta na ang gigibunta. Yeah, opo. Kung nagkaurong ka makaswapo ni Congressman Adrian-elect, Congressman-elect Adrian Salceda during the proclamation. Yes, nagkakuhan kami, nag-congratulate ko siya. Oo. And even si Vice Governor, Yeah, okay. Dida ay Opo. nagkaulay-ulay Yeah. kami. Actually, yan po ang Halos salitong hapot sa inyo. Opo. Kay Puan Henry, we have to be a father league to them. Yeah, opo. Actually, gubiyang... Bako man ako senior citizen ng Marayan. Okay. Actually, gubiyang last kong hapot sa imo kung paano mo ma-establish ang maray na relation mo kay Vice Governor-elect Farida ko na granting na ikangunyan ang nanggana na gobernador kang probinsya Kanalbay. Tabi, lalo na sanggo ni ang panlalawigan. Alam mo, Henry, I always believe that the people have spoken. No? Kung sisay man iyan, biniili kang tao, respetaran tayo yan. Okay, Henry? Opo. Kaya pag ilig, bid ko man yan. Kami baga, mga family friends kami. Yeah. Bide ko. Diba? Si Tita Elsie, pangakwanta niya. Pero, kunyan, yun ang pinili kang tao, we have to accept it. Yeah. And respect it. Okay, Henry? Bako yung problema. Opo. I can even teach her. Diba, Henry? Opo. Tuturuan ko siya. Kasi ako, kumbaga, veterano na ako. Diba? And I think we can have a working executive and legislative Opo. department in the provincial government. Opo. Basta lang dahil lang pagaluan ini kay mga sabi ta ni mga maraot na mga plano. Pagiling ko ang Albay pagal na, Henry. Yeah. Pinili ako, Henry. Ano mo, Henry, ang analysis ko? I hope magandang ang mga Albayanos. Ano mo, pigiling ko? I was selected over Kong Joey. Kasi sa credentials baga, Henry, aray-un man ako. Aya. Pero nahiling nila si Governor Rosal, si Governor Rosal, nahiling nila na si Governor Rosal, independent-minded ini. Dahil mo ni madara. Ang ining taong ini, di pwedeng na, kung may nahiling sang sala, di ba? Dapat araw ka buda. Kung kita puro na sa tao, puro na sa dahil ang mangyari. Look at the pumping station, Henry. Alipot sa na, Henry. Yeah. Opo. Sabi ninda, sabi ko niya, nailing ko sa pigpost baga nindo, Henry. Kaya, the mayor will return the pumping station to the PWH for maintenance and operation. Alipot lang, Henry. Yeah.
Natatay return man sa mga bagay na bako mo man. Ito bang mga bagay Henry ang pag-receive yan, Henry? Because the recommendation of the city engineering is bako man yung functional. Diba, Henry? Aba. Baha ng Legazpi, dahil man nagduduman ng tubig. Iling nga na. Sugit nga ni, dahil na nabababa. Henry, lapa na. Aba. O, pangduwa, iulit nga for maintenance. There's nothing to maintain, Henry. Bisitaon mo, Henry, ka mismo dumaman ka. So sa Pigkali, nasa rarong na. Henry, Apa. paano man i-maintain mo? Yeah. Ang i-maintain mo, Henry, kung functional, for preventive maintenance or maintenance everyday, kahit oil or filter. Pangtulo, Henry, sabi ninda, to operation. Paano man, Henry, operate mo yan, ha? Dahil man nag-function, Henry. Diba? Sabi ko nga, dito paglukuhon ang mga tao. No? Kaya sabi ko baga, kay Puan, ano mo, Henry, pag sabi po nila, iguda sa kisurat kay Mayora Chica 2022 na maintain. Aba. Aram mo, Henry, nahiling ko di kirente, para yun ang Kilikaw Bridge, ang aram sa National Office, tapos na. Para yun ang Kilikaw Bridge. Ining pumping station, gusto di may magparelibre digdi. Apa. DPWH, igudig di ka pananagutan dyan. Tama ko man functional. Ako ta, Henry, pinagtuturoan ko sinda. Apa. Dahil doon kami pagpara gamiton. Kasi makanos yan, na pati kami pigagamit din doon, na safety non-over na nito. Gusto nindo, I can make a resolution na urging the DPWH to put additional fund. Apa. Tapos kung mga working, Henry, ang problema, they don't want to accept reality. Linga na, Henry, lapa na. Yeah. Kung nagtugod sila sa Kuya Akatlo, nagiling, mga marayan pa kami, narumduman ko pandemic, nag-meet kami sa DPWH, yaon duman sa Sunwest, Oh. di ba? Oh. So contractor, di ba, yaon duman, tira naman ko sa enda. Sabi ko, kay Puhan Tadigdi, infusement of additional fund, basta sa director, yun reality, pero wala man da kailangan nangyari. But anyway, Henry, ini ang masabi ko lang na talagang dapat na sa ngunyan, it's a lesson learned. Aram mo, Henry, grabing parta ang luminuwas sa Albay, di ba? Dahil ito magparanga pa partaram kung sa inalagos, no? Pigpapapili, pigpapapila, pigigibong garu payout. Grabe na, Henry. Apa. Because we are now seeing na ang mga tao madadarata. Na because of pagtios, di mo ba sa tao? Pero sana makanus na pag-ilingon sana sa mga mabot na pirilian. Lesson learned ini. Yeah. Tata si Gobernador sa Langgana. Di ba, Henry? Apa. Yun ang mga apot. Ngayon nagkapara-harapot sa Kuya Henry, mga national officials pa. Di ba? Di sila makapaniwala na si Gobernador sa tig para bugbog, tig para bully, tapos na. Di ba? Pero si Gobernador sa Leon ang gana. Yeah. So, ibig sabihin, ang mga Albayano has something to say. Maybe Albayano wants to say something to the whole world. Na ining taong ini, di ba? Ini ang kaipuhan mi. Di ba? Kaya Henry, ako, I am really this election ako sa personal ko sana. This is the victory for Albayanos. Apo. Governor, salamat na maray po sa oras mo and ano po ang sa imong mensahe sa mga Albayano mo yan na nagdadangog. Yes, and primero, salamat Henry for always being there. Ang KCGB, talagang kamo na iling ko Henry. Bakit sa pag-uumaw ta ka Henry, di ba? Bakusan ta, ikaw ang lalaking di inuumaga. Pero, salamat. Henry, I believe in the transparency and objectivity of KCGB. Sana mag-ararog man ang iba. Dakulo na kikita ko yun, Henry. No? Na ang mga tao, minsan din na nagdadarangog. Affected na kita. So, ang nahiling ko niyan, Albayanos, let us unite. Let us unite. Let us put order sa Albay. Sayang, it's not too late. And we are now given a fresh mandate. Let us respect it. And let us work together. Yeah. Apa. Nangapudan ako digis. Na sa mga ining mga naging kalaban ta. So, if there is a room na dapat kita mag-urulay for the good Albay, I will do it. Basta, Henry, it should be within the bounds of the law. Yeah. No? Kasi, Henry, abuto na. The people wants us to work. Apa. Ang ibig sabihin, gusto nila na magtrabaho kitang tama. Kaya dapat panindugan tayan. Yes. So, yung man sa tabi, Henry. Salamat, Gov. Thank you very much Salamat, again Gov. for the opportunity, Albay. Yeah, thank you so much. Good luck, tabi. Mga tugang Governor-elect Noel Rosal sa nagkapira niya itong hapot ko niya na pagkaaga.
Ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadara, kan sobrang pag-inom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing magmangatay, kay puan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud asin proteksyon kangatay. Ini po may Silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, antioxidant, nakatabang para mapugulan asin mabawasan ang danyo sa atay. May bisyo manuwara, mahilig man uminom uday, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw. Para tayong tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Magbabalik po kami. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarin Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang oras hatod sa indo kang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarin Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Alam nyo ba na may isang McDo crew na nag-viral recently dahil sa kanyang inspiring story? Habang nagtatrabaho siya sa McDonald's, sinabayan niya ng pag-aaral. Ngayon, pumasa na siya sa LET exam. At ang nag-aabang ng resulta, walang iba kundi yung manager niya at mga katrabaho niya sa McDo. Nakaka-feel good ang pagka-supportive nila, di ba? From being a crew to becoming a licensed teacher, totoong sa McDo, easy maging best me. Kasi dito, easy mag-grow, easy matuto, at easy magbilong dahil laging may nakasupport sa'yo. Whether you are a working student, a career shifter, or a first jobber, may flexible work hours, world-class training, at syempre, fun work culture na naghihintay sa iyo sa McDo. Kaya kung ready ka na rin to take that first step, apply na sa McDo PH Careers Facebook page or visit the nearest McDo store near you. This could be the start of your success story dahil dito sa McDo, easy maging best me. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap pilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Uy pre, si Rudy dito. Daling ko lang si Bunso sa health center. 3.5 months na kasi. Nakaschedule para sa third visit. Libre lang ito pre. Ngayon nga maliban dun sa pentavalent vaccine, OPV at PCV, tuturo ka na rin si baby ng IPV na dagdag proteksyon laban sa polio. Sabihan mo rin yung iba nating kumpare na pabakunahan na ang kanilang mga anak. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Kung naghahanap ka kiproduktong pangpasalubong sa pamilya asin barkada, yaon mababakal sa Mayon Treats. Dakol na pagpipilian na masisiram asin magagayo na produkto. At Mayon Treats, makukuha sa San Francisco Diversion Road, Ginubatan, Albay, asin Iguaman Sinda sa Legazpi Grand Terminal. Mayon Treats. Saniri asin pinamamahalaan ni Mr. Marlon D. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauod, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauod. Sa Uno Plus,
Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng panok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Ganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat o gawang Pampanga. Shoshomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hatog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kadakulab na moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungkasin, stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa indong lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra Products at i-claim ang price sa partner outlets. Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Tuhod, siko, baywa,
Aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ako si Rial. I used to be a McDonald's crew. Ngayon, film director na ako. Ako si Tess. McDonald's crew noon, Assistant Vice President for Operations na ngayon. Ako si Cha, former McDonald's crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric. Nagsimula bilang crew. Ngayon, Operations Manager na sa McDo. Dahil sa McDo, easy maging best me. Gaya ni Rial, Tess, Cha at Eric, ikaw din. You can discover your best me at McDo. Learn lifelong skills when you join the McDonald's team today. Apply at the McDo PH Careers Facebook page or visit a store near you. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang, alas 9 na. Alas 9:05 na pala. Salamat kansa ng pagantabay. Mabalik po ako alas 3 sa programang Pinky on My Baby. Pio Fernandez, susunod na sa programang Tingog Kambanwaan. Goodbye. Marinaw to sa inyo gabo. Marina agapalan sa inyo gabo. Kung ikaw ay edad 50 pataas,